Dahil nga sa patuloy na giyera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine na nakakaapekto na sa pandaigdigang seguridad at kaligtasan ng mga sibilyan, kamakailan lang ay nagpatupad ang YouTube ng mga panibagong update sa pag-monetize ng mga YouTube channel sa Russia. Alamin natin kung ano-ano nga ba ito at paano nito maaapektuhan ang mga content creator sa nasabing bansa. Google has barred Russia's state-owned media outlet and other channels from receiving money for advertisements on their websites, apps, and YouTube videos. And welcome to a different Russia channel. This can be one of the last videos on our YouTube channel. Kamakailan nga lang ay naglabas ang YouTube at ang Google ng mga bagong pag-update at ito ay ang mga sumusunod. Dahil nga sa patuloy na giyera sa Ukraine, pansamantala munang itinigil ang pagpapalabas ng mga Google at YouTube ads sa mga users nito na nasa Russia. Pansamantalang ititigil ang Google ad at ang YouTube ads sa Russia. Kaya naman hindi makakakita ng mga ads sa mga user dito at pansamantalang hindi kikita sa pamamagitan ng ads ang mga content creator dito para sa mga panonood na matatanggap nila sa nasabing bansa. Hindi ito makakaapekto sa mga ad na pinapakita sa mga user sa labas ng Russia. At dahil nga dito, pansamantalang itinigil ang paggawa ng mga bagong account sa Russia sa AdSense, AdMob at Google Ad Manager. Maaari pa rin mag-sign up para sa YouTube Partner Program sa mga sumusunod na bansa. At nito nga lang nakalipas na Pebrero, pansamantala ding itinigil ang pag-monetize ng YouTube sa mga media channel na pinopondohan ng Estado ng Russian Federation. At patuloy nang sinusubaybayan ng YouTube ang sitwasyon at gagawa ng mga pagsasaayos kung kinakailangan. Para nga makatulong na mapigilan ang pang-aabuso, in-update ng YouTube noong nakaraang Pebrero ang pag-verify sa mga YouTube channel para limitahan ang channel na pwedeng maiugnay sa isang numero o telepono. Hanggang 2 channel na lamang kada taon ang pwede nating gamitin sa isang numero. So guys, what is the news? It seems guys that soon YouTube will have very big restrictions in Russia. Maybe it will be closed, maybe not. At the moment no one knows, as we do not know what happens these days. We can plan nothing, we can foresee nothing, so it is difficult to predict what will be tomorrow. So at the moment guys, everything is not very optimistic. That is why guys, I think it may be one of our last videos. One of the last videos on different Russia YouTube channel. I have no plans to stop filming. If it will be possible for me to post episodes for you. Gaya nga ng sinabi ni Ma'am Valeria, gagawa pa rin siya ng mga videos kahit na wala itong kapalit. Dahil bilang isang content creator, may mga pagsubok talaga tayong pagdadaanan. Pero kung mahal mo ang ginagawa mo, ipagpapatuloy mo ito, may matanggap ka mang pera o wala. Gagawin mo ito dahil ito ang nagpapasaya sa'yo at gusto mo ring magpasaya sa mga nanonood sa'yo. At sa inyo na nanonood nito, maraming salamat po.